up mga ka-nature? So, nandito na tayo ngayon sa may Bulinaw Falls. And then, nagbayad pala kami kanina ng environment fee na 40 pesos per head. So, pwede na daw siya hanggang sa Patar, hanggang sa Lighthouse. Magagamit na rin siya. Good for 4 days. And then, may mag-offer din sa inyo ng tour guide bago pumunta dito sa Bulinaw Falls. Kung hindi nyo kabisado yung daan papunta. Pero kung kabisado ninyo, wag na kayo mag-ano ng guide. Nasa inyo na lang guys kung gusto ninyong ano. Pero ano lang naman siya, kusang loob lang kung magkano yung ibibigay nyo sa guide. Wala naman silang exact na amount kung magkano yung ibibigay. So, ang entrance fee daw dito guys ay 30 pesos per head. Per falls po yun. So, kung tatlong falls ang ano mo, so babayaran mo lahat yung tig 30 pesos. Tawa kayo nga damdama nga to, ah. Another adventure. Panibagong adventure. Huh? Done na kami sa falls number 1. So, lilipat naman kami ng falls pero hindi na kami maliligo kasi syempre bibihis tapos another destination, so medyo hassle. Magdodrone na lang ako guys para makita nyo kung gaano kaganda rin yung ibang falls naman. Falls Happy. Anong falls? Ha? Falls 1? Oh, mamaya na lang. So yan, nauhaw kami. Umiinom kami ngayon ng fresh buko juice. Kasi naantay namin ngayon yung banana queue ni ate. Bulinaw Falls 1D pala itong napuntahan namin guys. So yung life vest may bayad 50 pesos
Yung balsa at saka kayak meron din. Di ko na lang natanong kung magkano. Gusto ko lang yung splash. Kailangan nakaupo. Ano yung buko hindi na sarap. Puti ko naman dyan. Walang kabahid ng sasalaan. Dami talaga yung kamay ko. Wala mga matay sa buwan. Hot. Ang galing na. Tapos yung mga trabahador dito magkakatabi lang yung bahay. Ayun. Siyempre. Sarap. Yan. Ubos ang buko. Sabaw hanggang lang. Gutom ang mga person. Ulam kagabi. Natira namin ulam kagabi. Kalakito. Katas lang namin magbanlaw dito sa may Bulinaw Falls 1B. So, punta naman kami ngayon sa Bulinaw Falls 3 dahil doon daw yung maganda. Sightseeing na lang kami doon kasi hassle nga, bibihis tapos maliligo ganyan. So, sightseeing na lang kami doon guys. Yes guys, papunta kami sa Falls 3. At ganyan yung daan. Sobrang rapture. Pero Hindi kaya naman naman. sobra. Kaya naman ng bios. Ayan. Kaya naman. Ganyan. Oo, malalim. Yes, dahan-dahan lang. Kasi baka sumayan. Pag papunta pa na ng Bulinaw Falls 3 guys, madadaanan nyo na rin yung Falls 2. So, ang falls dito may 1A, may 1B, may 1C. So, same. Sa 1, ganun din. Sa 2, ganun din. So, madadaanan nyo na siya. Tapos, meron silang parang bago ata. Hindi ko sure kung bago. Pero, last 10 years na nagpunta ako dito. 9 years ago. Wala pa yung mga yan. Nature Falls, kanyan. So, andito na kami guys sa may Bulinaw Falls 3. Si Marco Gumago, artist. Yes, mas maganda na dito. Ayan guys, nandito na kami sa may Bulinaw Falls 3. Another falls. Mas malawak at mas maganda. Dapat dito na kami nag-dito.
nag-sightseeing lang talaga kami. So, that ends our 5 days Pangasinan trip. Mini Pangasinan loop. Yes. Yan. Nakahingal pa kita. Kasi grabe. Hingal yarn. Grabe na kasi sa taas oh. Dito na tayo sa Bani guys. So, titingin tayo ng pasalubong. Danggit. So, yan. Tapos na kami mamili ng pampasalubong. At syempre, pang food din sa ba. Time check guys. Nandito pa rin kami sa Pangasinan. So, dahil galing tayo sa dulo ng Pangasinan, malayo-layo pa. So, it's 4:49. Tapos, meron pa tayong ilang oras at ilang kilometro. Sarap matulog ng nasa dagat. Yung naka-tent, naka-airbed, tapos naririnig mo yung hampas ng dagat. Sobrang sarap sa pakiramdam. Itong 5 days trip namin na to, yun yung pinaka-mamimiss ko. Sa buong 5 days trip namin, 4 nights yun. So, sa tent kami natutulog. So, 3 nights sa beach, then 1 night sa bundok.